Aba. Sakit na. Sabi. Yung ano na? Dapat nagsasalita ito, tapos na. Ito ang huling patak. Kunin mo na. Yan. Sarap, boss! Cheers! Sabi kayo, baka matapon. Beers dyan. Ako din ang bulong. Paano pagbitbit nyo yan? Dahan. Ikaw, ay. Yan na. Magiging kasi nito. Ang bibili, ano siya? Chocolate. Ang bango ng amoy. Ang bango? Parang naamoy ko pa yun, ano, yung beef, yung bulalo. Ano? Yun na. Ha? Hindi. Kanino to? Okay. Kaya mo bang bitbitin yan? Ha? Puno na po. Hindi pa. Matulog pa yan. Dalawang kamay. Kainit. Sabi ko sa'yo eh, mainit eh. Plastic Ako mo. nga nainitan eh. Isa pa. Kape lang raw. Kape. Ang ganito. Oo, ayan. Sa barangay. Ang lalo na. Pagit na siya. Wala nga na sa malayo na. Nilayak si mo. Ulit? Buti hindi mo natapon yung tinapay mo. Ha? Wait, tumutulog pa niya. Sige na. Paano madala yung kay Rek? May dala ka rin. Ay, mahuli yung kuya. Bilis. Sabaw yan. Bulalo yan. Sabaw yan. Kakain ka kanin. Pwede din namang higupin mo yan, pero kung gusto mo may kanin. Ayan o, dito bagbasa to. Chocolate, coffee, bulalo. May drawing na nga eh. Tama na, kuha mo na. Mainit yun ha. Peras lang tayo? Hindi, iba sa amin. May ina siya eh. Parang may ibig sabihin niya yan. Ano ang baso? Wala na.